piraso. Tatlo, 20 ma'am. Ito. Magkano kutsinta, kuya? Tatlo, 20 po. Sige. 6. Tapos ito, ano ba to? Ano to, Tikoy. kuya? Tikoy po. Tikoy, magkano dito sa 20 tikoy? ma'am. 20 isang haba. Opo. Sige. Teka muna. So, dito ma'am ilan? 6 na kutsinta. Ma'am, yung separate kayo Hindi, pagsamahin mo na. Huwag mo lalagyan ng ano ha. ng... Niyog. ganito lang ma'am. Oo. Magkano yung dalawa? Maglalagay rin ako ng nyug ma'am. Oo, maglagay ka na lang hiwalay. Tapos, dito dalawa din. Sa tikoy na haba. Ano yan? Suman? Hindi. Sumamalakit ma'am sa kamoting na. Magsumay ko na rin ito ma'am. Oo, pagsamahin mo na yan. Merienda nila. Bili ka na rin! Ano sa'yo ma'am? Puto? Isa neto, isa neto. Isang palitaw. Paano Sumasumay na tig ma'am. isa? Bakit tig isang piraso? Oh, Pwede yun. pwede naman eh. Magkano lahat sa akin? Ang bali ano po? 40, saka 40. 80 ma'am. 80. Pang merienda na yan. Basta wag nakahiwalay lang yung nyug kasi madaling Masira mo. masira. Bayad ko. Itin pa magkano yung dalawa? Ma'am, 14 po, dalawa. Ayan. O, suklot ko. Ayan. 80 po lahat. Okay. Salamat, kuya. Salamat.